Bagyo na naman, ayuda wala ka pa. Ang tanging hangad ko lang, sardinas at noodle. Bagyo na naman, parang hindi nakalista, dahil nilista nila puro kamag-anak. Bagyo na naman, ayuda'y wala ka pa. Kailan ko kaya matitikman ang sardinas? Sardinas at lakime, may kasama pa itong kape. Kaping puro at asukal, minsan naman ay 3 in 1. 5 kilo bigas. Gago!